Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. End of June, I think, is the official summer. Pero ngayon ay mainit na. Pero nakatube ako kasi summer look or glowy. Yun ang gagawin ko ngayon is how to achieve a glowy yung pag-bronze sa face and everything. Basta yung parang pang summer look talaga. Hindi siya heavy pero mukhang may makeup pero more on puro bronze. Wala siya may blush pa rin pero more on bronze. Yun ang gagawin ko today. So, yeah, dahil magsa-summer na nga rito, syempre, gusto mo ma-achieve yung ganda ng pagka-glow. 'Di ba? At saka, nga pala, ito guys, ito Neutrogena. Ito kasi ginagamit ko with SPF 30. Merong SPF 60. Pero ito kasi yung sale eh. So, buy one get one. So, for the price of one. And then, pag bumili ka ng isa nito, yung SPF 60 niya, is $18. Pero pag bumili ka ng SPF 30, $18 dalawa. So, ganun din naman. Tsaka ang ganda niya na glowy talaga. Kaya ito yung nagustuhan ko dito. Yung may recommended to nung friendly tati na si Barnes ba yun? Yung makeup artist ni J-Lo. So, maganda siya. Especially pag summer, pupunta ka sa labas, yung nagre-reflect sa sun, makikita mo yung glowy niya. So, yun ang kagandahan itong Neutrogena nito. So, anyway. So, yun nga ang gagawin ko. Nag-moisturize na ako sa aking face. So, ang gagawin ko ngayon ay, itong ilalagay ko kasi, okay, I have Rio Sunset. Ito yung mas light. And then, this one is the Cubana Bronze. Pero itong gagamitin ko sa aking face para magmukha naman ako yung may tan. Actually, hindi naman ako kaputian. Medyo may pagkatan ako. So, itong gagamitin ko. Lalo na napaka-dry ng face ko. Pag nilagay ko to parang nagmumukhang talaga. Sobra. Ano ba tawag dito? Pag dry ang skin, pag naglalagay ko ng oil, parang hydrated talaga siya as in. So, yun ang kagandahan. So, see, para ko nangitim. Pero kasi dahil mag-foundation pa ako, so, that's why it's okay. And then, ang gagamitin ko ay itong Dior, na nakuha ko lang sa sample size na Dior. Ang shades ko ay 4N. See how cute. Look at that. Tapos, yung full size niya is squeeze. Ito, glass. Hindi siya plastic. And then, may parang spatula. Look at that. Diba? Ang cute, diba? Parang ang sarap niya i-keep for travel size. Pag naubos siya din, ang ganda lagyan ng another foundation for travel. And then, just bring sponge, right? Okay. So, maglalagay na ako. Medyo dark siya sa akin dahil since this is for summer glow. So, okay na to na ito. Hindi ko siya shades, I guess, sa Dior. Pero, I think this is okay. Bakit ganun? Itong sample size, ba't parang hindi naman siya full coverage? Eh, sabi nila maganda daw ang coverage nito eh. I don't know lang ha. I don't know. I do not know. Gayahin ko kasi Vice ganda. I do not know lang ha. Pero to think ha, para siyang yung water. Hindi siya sticky, hindi siya thick. Pero sabi, ang dami may gusto nito eh. I don't know. Or kasi, hindi ako nag-sponge kasi sobrang maka-absorb. So, sayang yung product. Hindi ko na-achieve yung ganda ng Sana pala kinulit ko naman. Okay, bawi na lang ako sa concealer. So, ang concealer na gagamitin ko is itong e.l.f. Sobrang gustong-gusto ko itong e.l.f. na to. Grabe.
Okay, now, next is yung powder. Ito, bumili ako, travel size ng Fenty Beauty with my shades of cashew. So, hindi ako sure kung okay ba to. Kasi hindi siya translucent eh. Kakulay ko oh. It's my same shade. I think I'm gonna use this all over my face. I'm gonna use the Fenty Beauty. This one is the contour caramel cutie. Ito ang shades ko sa Fenty. Mag-ano lang ako. Contour ng nose, of course. My favorite part of this makeup routine. Then magko-contour na rin ako bago ako bronzer. Kasi para pumayat naman yung face ko. Kasi medyo mataba eh. Okay, so next is yung aking favorite na Hourglass na bronzer. Ito talaga ang on the go. Kahit hindi ka mag-blush nito, sobrang ganda. Achieve ang glow for summer. Siguro mag-blush lang ako ng konti lang. Hindi ko itong blush ng Essence kasi matte kasi siya. So, hindi masyado siyang halata. Parang konting pula lang. You know? Konting pula-pula sa pisngi. Kasi medyo mukha na akong tan. With this look, yung sa in person or sa mirror, mukha na akong yung tan. Yung achieve na yung bronze niya. Okay, next, ang gagamitin ko ay itong MAC ng Hyper Real Glow. Okay, so, ang gagamitin ko itong gold na to. And then, itong gold at saka ito, imimix ko siya together. Okay, so next, para ma-achieve natin ang talagang itong look na to ma-maintain is gagamitin ko yung Fix Plus na Gold Light. So, meron siyang parang powder na glittery na goldish sa loob. So, ito gagamitin ko para ma-achieve talaga yung look. Okay, next is para talaga magmukha talaga na siyang parang complete look. Syempre, kailangan natin mag-eyebrow. So, ang gagamitin ko ay ang NYX Sculpt and Highlight na may highlight na siya sa loob. Parang siyang concealer. So, itong gagamitin ko. Just gonna blend everything with my parang big brush, powder brush. Para magmukhang natural look. And to complete this look, maglalagay lang ako ng konti lang na freckles lang. Gamit itong fiber stick na to. I don't know what you call this, but ginagamit ko kasi ito sa pagmamicroblade. So, ang gagamitin ko ay itong aking deep brow pomade. Siyempre, didip ko lang siya. Maglalagay lang naman ako ng konting-konting parang fake freckles.
Kasi summer summer glow, so nauuso na naman na siya. So why not, right? Oh, nasobrahan. So, okay, meron akong fake freckles. So, ang gagawin ko lang ay ipa-powder. So, para hindi siya mahuluto. So, yung Fenty na gamitin ko. Ang Fenty nito ay meron siyang parang puffy powder brush. So, gagamitin ko itong Stila na cream blush. So, konti lang, dadag ko lang. Para yung, sa Pilipinas ang tawag nila ay drunk blush. So, para hindi halata. Yung medyo mapula-pula ng konti. Blush. So, yeah. In person, mukha naman na siyang ang ganda. Ito yun. So, I think that's it. So, ang next nang gagawin ko, hindi na ako mag-eyeshadow kasi very, very simple lang. Glowy lang, summer look. So, magmamascara na lang ako. Or lashes. Pwede ka naman mag-lashes with this look. Pero ako siguro hindi muna. Skip muna ako. Or mascara primer. And of course, my rímel. Okay, that's it. Dahil since ito ay parang summer look lang, hindi naman siya talaga pang party makeup. It's just, you're just going out, going to the beach with this look. So, magla-light lang ako ng lipstick, hindi ako magre-red. So, I think nude na lang siguro. Maybelline, gamitin ko to kayang self-starter. Hindi siya nude, may pink nude or parang brownish orange. Kasi since it's summer naman, so why not, diba? Ita-try ko lang muna. I think okay lang siya ng orange. So, yeah. So, nakikita niyo ba yung aking freckles? So, I think that's it for now. So, para siguro maglagay na rin ako dito sa aking shoulder with the Sol de Janeiro, yung Copacabana bronze. Para talaga ma-achieve talaga. Ma-achieve na ng tuluyan. Tsaka hydrating siya oil So, ganda siya sa braso. Tapos sabay sprayan ko pa nitong Neutrogena. So, talagang achieve na achieve talaga. And then, sabay sprayan ko nito. So, I think that's it for now. Thank you guys for watching. And then, sana makapag-subscribe kayo sa aking channel. And then, this is my summer glow makeup slash going to the makeup. Makeup summer. In other words. So, sana nagustuhan ninyo yung aking makeup tutorial. So, makita-kita tayo next time sa susunod na video ko. Okay, bye for now!